Actually, nagpalabas na tayo ng order relieving them from Pasay City Police Station to District Headquarters ng Southern Police District. Pero kanina lang na napag-alaman ko, nagpalabas na rin ng kautosan yung ating regional director na malipat sila doon sa regional headquarters ng NCRPO. So sa ngayon, ang ating effort ngayon ay patuloy rin na pinaghahanap sila kasi meron silang kinasasangkutan na krimen. So kailangan mahanap natin sila at mapagpaliwanag.